Magandang araw po. This is Mayor Lyson, also known as ang magsasakang reporter. Ikinararagal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ng aking kapwa. Ikinararagal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbibigay ng makabuluhan at makatotohanang impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka, ang pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala ko po hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon po ay nagtuturo tayo ng urban gardening in a plastic bottle. Self-watering plant. Ngayon pong araw na ito ay special episode po tayo, no? Dahil meron po tayong guest, ano, dito sa ating show at tuturuan po nating mag-harvest ng ating mga tanim na lettuce. Ito pong ating mga tanim na lettuce ay nasa pet bottle lang na self-watering. So ang ating special guest po ay ang aking panganay na anak, si Kyla. Ate, batiin mo naman yung mga viewers natin dito sa Magsasakang Reporter Channel. Magandang araw po. This is Kyla Lyson, also known as ang anak ng Magsasakang Reporter Char. Manang-mana. Manang-mana po, no? Parang pinagbiliak na luyos. Kita niyo po, no? Ate Kay, tungkol ba saan yung vlog mo? Mukhang napaka-interesting yan. So, ano, since nutri student ako, focus siya sa cooking. Tapos, mag-feature din ako sometimes ng mga lifestyle videos and mga challenges. Minsan, nag-guess ko si Daddy, pagtitripan natin siya, ganon. Alam niyo po, itong anak ko, sabi ko nga, 5 years old pa lang, malaki na ang kanyang accomplishment. Ito po yung A1 child ng buong Nueva Ecija, no? Nilabanan po niya lahat ng baryo sa Cabiao, nanalo po siya. Tapos, from Cabiao, siya po yung nilaban sa buong Nueva Ecija, ilang pong bayan ng Nueva Ecija. Siya po yung nanalo. Ngayon ay dalagang-dalaga ng anak ko. Ano? UP student po siya. Alam niyo po, wala kaming naging problema ng mami nito nung bata pa siya hanggang pinalalaki na yun po siya. No? Consistent po, laging nasa top 10 siya palagi. Ano? Sabi ko nga, hindi po siya nagmana sa akin. Eh. Nung nag-aaral po ako, ragi akong row 3 eh. Diba? Row 1, pinakamatalino, ano? Row 2, katamtaman. Row 3, katabi ng row 4 po yan. Siguro mana sa mami niya, ano? Nak, mama na ka ba sa mami o kay daddy? Kay mami ba? Kay mami pala nagmana. Okay, matapos ko pong ma-introduce sa inyo yung aking anak na panganay. Tuturuan ko po siyang mag-arbes, ano? Anak, yung pag-arbes ng lettuce. Ay, wag mo nang wag papatayin ng lettuce, ano? Guguntingin lang yung kanyang sariwang daon. Okay? So ito yung kanyang sariwang daon, guguntingin mo lang ganyan hanggang doon sa kukunin ko lang 'tong isang ito. Wag po putulin yung mismong puno. Ayun. Lagay mo dito na. Oh, tataba po ng lettuce, oh. Nga, ang ganda. Ayan, ganda. Habang nag-harvest ako, may bubunyag ako tungkol sa magsasakang reporter. Nako, mukhang katakot-takot na pagbubunyag yata to. So, bale, itong video na to, harvesting lettuce talaga to, saka 10 facts that you didn't know about the magsasakang reporter. Nako, nakakatakot itong bubunyag sa akin na to, ah. Yung number one, eto si Daddy. Mahilig siyang magsayaw ng nakahubad. Nakahubad naman, oh. Kapag ano, kapag nasa bahay lang siya. Halimbawa, kasi nagtatanim siya, pag hindi siya nag-record for YouTube or hindi siya nag-record for masaganang buhay, topless lang siya usually pag nagtatanim, ganun. Pagkatapos, kapag nasa kwarto kami, rinig na rinig namin siya kumakanta. Tapos pagpasok niya sa kwarto, bigla-bigla na lang, magulat kami, nagsasayaw, gumagano na, nakahubad. Ayan, ganun siya na ganun. Tapos ayan yun naman na ng bunso namin kahit kapatid. Bako talaga naman, oh. Yung number 2 naman na fact tungkol sa magsasakang reporter, kinukwento sa amin ni Lola na pinaglihi daw siya sa bangus. Bako talaga naman, ayan. Oh. Kaya nung bata daw sila, tuwing kabilugan ng buwan, nakasumpong daw yung kulit niya, sobro pang asar. Minsan nga daw, kapag nananahimik na nakaupo yung kapatid niya, tinutusok niya yung puwet. Bako talaga Matindi talaga. Huli po talaga yung magsasakang reporter nung bata siya. Yung pangatlong fact about the magsasakang reporter,
LSS siya dun sa background music niya. Diba? Kumakanta siya palagi ng tidirok, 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 tidirok. Hindi na niya tinigilang kantahin. Hanggang ngayon kinakanta pa rin. Ayun. Saan ka nakakita ng gano'n? Tatlo na yung naibubunyag na, no? Pang-apat naman, birthday ng magsasakang reporter ay February 12. So, mm-hmm. Year of the Rooster siya. Kayo nang bahalang mag-guess kung ano ba yung edad niya. Mukha ba siyang senior citizen? Bata pa. Joke lang, hindi pa siya senior citizen. Bata pa ako, lagi niya sinasabi sa akin na yung birthday niya hindi daw February 12, kundi February 14. Kasi daw, mapagmahal daw siya. Yun, talaga. Yun. Ito to naman, mapagmahal po yung magsasakang reporter, no? Ito na. Yeah. Ito. Yeah. Right, nakakatatlong ano pa lang po kami, ho? Nakakatatlong lettuce, ho? Tingnan niyo po yung nakukuha namin, ano? Ganda nga. So, ang ganda po at pataba po ng lettuce, ano? Favorite color niya red. Ano lang yan? Subtle lang yan. Dati yung kulay ng kotse namin ay red. Pagkatapos, yung kulay ng gate namin sa bahay namin, sa pako, red. Yeah. Pagkatapos, palagi niyang sinusuot, ang pinakamadalas niyang sinusuot kulay, red, gano'n. Pero kung nga itong bahay namin ito, gusto rin niya gawing red kung hindi lang kundi lang ayaw ni mami. Kasi favorite niya talaga yung red. So yung red kasi para sa akin is a lucky color. Yan, lucky color. Yan. Okay? Saka masaya daw yung color. Na yan, masaya. Ito number 6, matindi to. Oh, matindi yung ibubunyag na to, ah. Mahilig siyang pamapak. Naku! Kasi alam niyo yung papak, yung mahilig siyang mangkiss ng madami sa mga anak niya. Pero swerte ako kasi panganay ako, kasi ako yung pinakahindi na papak. Ang kawawa yung bunso namin kasi magna-nine na siya, napapapak pa rin siya. Kahit ang ganayon po, siyempre po yung pagkikiss sa mga anak, sign of love yan, di ko ba? Kaya itong mga anak ko to, ang laging ano ko sa kanya, papapaking kita yan. So yan, kikisan ko na sa kikisan. Pero ano ah, mautak si Bunso. Naisipan niya na bawat isang kiss, 5 pesos. Ah. May sarili din siyang negosyo, di ba? Yun, nag-business na rin yung Bunso namin, ano? Dahil bawat kiss ko ngayon, may bayad, ano? Hindi makakakiss si Daddy ngayon na walang bayad. Laki na nga ng utang ni Daddy sa kanya ngayon. Yes, so, malalaki po yung agwat ng kanilang edad, ano? So si ate, medyo nakaligtas siya ng sa na papak, ako. Ano? Latapos na siya, ano? Okay na yun ate, last na lang yan. Yan. Kasi po puro CS sila eh. Cesarian po si Mrs. Kaya kailangan mag-ipon muna bago magbumuo. By the way, ito pong letters pong ito ay fanfare variety. Nakaka-proud to isang to kasi wala siyang bisyo. Wow! Yeah. Hindi siya umiinom ng alak. Pero umiinom naman siya minsan ng alcohol. Pero pag may okasyon lang, parehas kami red wine. Hindi siya naninigaril yun. Hindi siya nagsusugala yun. Ang addict lang talaga siya mag-badminton. Maganda naman pala yung pampitong ibinubuyan ng anak ko, ano? Pang 8 maganda kasi siya yung taga-ubos ng tira namin pagkain. Ayun! Naku talaga naman. Kasi ano, lagi sinasabi sa amin ni Daddy na lagi yung uubusin yung pagkain na nasa plato ninyo. Eh kaso mahina akong kumain. Tapos minsan, yung tita ko, gusto busog na busog kami. Since mahina akong kumain, sabihin ko, Daddy, nagtira ako sa'yo, love you. Lahat po ng tira nila, no? Kay mami, ano? Kay misis, sa aking, sa kanya, sa panganay, sa pangalawa, at sa bunso namin, ano? Lahat po ng tira, ako ang umuubos. Kasi po, nakaugalian ko po yan nung maliliit kami, sabi ng lola na, lolo namin, ubusin palagi yung kinakain sa pagkainan. Dahil sasabihin niya, kami dumaan sa giyera at alos na gutom. Sabi na, kaya huwag kayong magtitira. Kaya ako po yung taga-ubos ng natitirang pagkain na hindi po nila nauubos. Number 9, ang favorite dessert ni Daddy ay fruit salad na nagyayelo. Tapos minsan nilalagyan pa niya ng buko. Kaso ayoko noon pag may buko saka nagyayelo. Kasi feel ko na nababawasan yung lasa niya. Pero si Daddy... Sarap na sarap kasi ako doon sa kapag nagyayelo siya, no? Kapag nagyayelo siya, gustong-gusto ko yan. Sa mga fruit salad, gusto ko, kinakayod ko siya. Pang 10 na fact tungkol kay Daddy ay... Sobra siyang God-fearing. Yung mga pagbibigay niya sa kapwa niya, talagang hindi yun for show lang kasi gusto niya, bukal sa loob niya, na minsan sinasama pa niya talaga kami pag namimigay siya. Tapos minsan nga sa sobrang pagbigay niya, napapagalitan siya ni ma'am. Ako po kasi palaging naniniwala, no? Kapag nagbigay ka sa kapwa,
ang Panginoon nang magbabalik sa iyo ng siksik, ligliga at umahapaw, no? So napapatunayan ko naman po yan. Kapag nagbigay ko po talaga sa kapwa ay walang kahulilip. Yung nakaka-feel ka ng satisfaction sa buhay, ano? Masaya, ano? Yung anak ko, ini-exercise ko yun po yung mga yan. Mga bata pa sila, tinuturo ko na rin silang mamigay, ano? Sinasama ko sila para mamigay po sa ating mga less fortunate na ating mga kababayan. Saka masaya sa feeling pag nakapagbigay ka, pag na-try ko niya. Lagi ko pong ikinikintal sa kanila yan, anak. Kapag kayo meron at may nakita kayong kababayan natin na less fortunate, naawa ka, no? Nandito yung pumapasok yung mercy and compassion, no? Naawa ka, in-apply mo ba? Asan ang compassion? So dapat i-apply po natin sa ating mga kababayan. So kita nyo po, no? Abang binubunyan po yung hindi nyo po alam sa magsasaka reporter, naka isang malaking ano po kami, no? Plato. Apat na ano lang po siya, no? Apat na puno ng lettuce, pero hindi pa po ito patay, ano? Uusbong po ng panibago yan. So yan, naka-apat pa lang, meron pa po akong mga tanim dyan, ano? Huwag niyo pong kalimutan, ano? Na mag-subscribe din po sa channel ng aking anak. Sincerely, Kai. KY yes. Po, ano? KY, ano? Yeah po, ay magugustuhan po ninyo kung nagustuhan niyo po yung vlog ng magsasaka reporter. May natutunan po kayo. Yeah po, may matututunan din po kayo sa kanyang vlog. Ma-educate po kayo, no? At siyempre, ma-inspire kayo. Sabi ko nga po dun sa latest video ko that I will continue to post informative, inspiring, and entertaining content for all of you. So I hope that you support me all the way. Yes. So pinapag-usap ko po sa mga kaibigan ko po sa YouTube, yung mga subscriber po natin. Sincerely, Kai, no? Sana po ay nakapag-inspire kami. Una po yung aming pagtatanim na pet battle, pwede niyo pong gayain, ano? Hindi ko alam kung anong susunod na iluluto ng anak ko, ito raw po yung kanyang isa sa mga recipe. Kaya po pinilit namin umarbes ngayon ng lettuce at hindi ko alam, may ibubunyag pala siyang sikreto tungkol sa Okay, nak, paalam ka sa ating mga viewers. Thank you po. Sana mag-enjoy kayo dun sa video. And sana mag-enjoy kayo dun sa mga facts na tama ba, minunyag ko tungkol sa magsasakang reporter. So, matapos po tayong umarbes ng ating tanim na lettuce at yung ibinunyag ng aking anak na si Kayla, ano, sa hindi nyo po alam sa magsasakang reporter. Ngayon po ay shoutout tayo sa ilan sa maraming nanonood dito sa ating channel. Shoutout kay Amor Pajarda at and family, Tatay Leo Badoria ng Lancaster City sa Cavite City. At shoutout din sa sigaw ng Marino ni Joey Dizon, sa kabukiran ni Rod Dizon, Maria Teresa Pigaw. Shoutout sa pinakabatang viewer, ano? At subscriber ng Magsasaka Reporter, si Sofia Angela Pigaw. Shoutout kay Marites Pontanoza, Erlinda Calderon watching from Bahrain, Andy De Jesus watching from Valenzuela City, Chris Follower TV, Josephine Interno, at hinahanap daw po ni Ma'am Josephine, ano, yung vlog ng aking anak, ano. Sincerely, Kai po, ano, KY, ano. Sincerely, tapos quit, tapos KY, no? So madali niyo pong makita sa YouTube. Shoutout kay Ads de Fermin Official, Carlos Salvador watching from Marikina City, si Tatang Kaloy, Perlita Aquino watching from San Diego, Yoli Makaalay watching from Antipolo City, Carmencita Barcena watching from California, Charisma Mayrick watching from Brisbane, Australia, Yolanda Perla watching from Hong Kong, Erlinda Calderon watching from Bahrain, Jonathan watching from Noveleta, Cavite. At siyempre po, panguli ay yung ating vlog po ng aking anak. Sincerely, Kai. Mag-subscribe po kayo sa kanyang vlog, ano? Katatapos lang po ng guesting natin sa kanya kanina. Nakita nyo naman po, ano? Kinakabahan ako nung kanilang binubunyag niya yung hindi nyo po alam sa magsasaka reporter. Ngayon po ay may sampu po kayong nalaman na dati hindi nyo alam, na nalaman na po ninyo dahil sa pagbubunyag po ng aking anak na si Kayla. Sa mga nagnanais na mapalawak pa at mapalalim ang kahalaman kaugnay ng organikong pagsasaka,
iniimbitan ko po kayo na manood ng aking TV show, TV program, radio program, ano? Ito po yung Masaganang Buhay, ano? Every Sunday, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. May replay po ito pagdating ng hapon, ano? Alas 5 hanggang alas 6 ng hapon. Umi-ere po ito sa 1PH Signal TV Channel 1 ng TV5. Simulcast po ito sa Radyo 5, 92.3 News FM. May column din po ako sa nangungunang pahayagan Tagalog sa ating bansa, Filipino Star ngayon, ano? O PSN every Tuesday. Isinusulat ko po rito ang iba't ibang do-it-yourself tips at iba pang sikreto mula po sa pagsasaka. At siyempre po, yung hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo, ano? Like, share, click the bell button. Nang sa ganun ay ma-inform po kayo kapag may mga bagong video upload, video tutorial, at ma-share ko po sa inyo ang payaram na talento ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po. Stay safe. Happy farming. God bless.